Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis at ito po ay para sa inyong araw ng Miyerkules hanggang Biyernes, Agosto 12 hanggang 14, 2020. At ito po ang Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang ating update. Ito ang latest GovSat. Simulan na yung araw ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. May mga bagong kaulapan po tayo na nakaka-apekto rin sa Pilipinas, lalo na sa may Silangan Luzon, Kabikulan at Silangan Kabisayaan. Ito po ang tinatawag nating surface trough na nag-develop po overnight at magbibigay po ng mga pakalat-kalat na mga pag-ulan, maulap ang papawirin na may kasamang pagkulog at pagkidlat. At binabantayan po natin yan for possible pagbubuo ng isang mahinang LPA sa may Silangan ng Kabisayaan base po sa ECMWF. So we are going to observe that for the next few days. Samantala, ang ibang bagay po ng ating bansa ay magiging maulap ang papawirin na may konting silip ng haring araw na pagdating po ng hapon o gabi may mga inaasahan pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na po sa may bahagi po ng Visayas at Mindanao at ibang portion po ng Northern or Central Luzon. Samantala, yung hanging habagat ay still nandyan pa rin po sa may dagat China na nakaka-apekto po sa may bahagi po ng Guangdong Province, Southern China, particularly sa may Macau at Hong Kong. Subalit ito po ay unti-unti pong hihina habang papasok po tayo sa susunod na ilang araw na magkakaroon po ng tinatawag nating monsoon break. At kung titingnan natin na yun ang mga conditions po sa labas ng ating bansa, wala po tayong nakikitang tropical low pressure. Yung low pressure po na malapit sa surface na nakaka-apekto po sa atin. Mayroon lang tayo ditong surface trough sa may Marshall Islands o silangan bahagi po ng Micronesia at isang upper level low. Ito po yung low pressure area sa may area po kung saan dumadaan po yung mga aeroplano around 20 to 50,000 feet. Kapag nandun po kayo sa kataas na yun, nandun po yung unsettled weather but wala po sa surface. Kaya ang titingnan natin yung mga surface low, kaya dito isa po itong surface na system. Ito po yung bagyong si 6W. Tropical storm po siya dati for the past few days but bigla pong humihina na yun. Isa na lamang po siyang tropical depression at ito po ay kumikilos na yung pabulusok west-southwest sa general direction po ng katimugang bahagi po ng Ryukyus. At inaasahan po ito baka malusaw po bilang isang low pressure area sa mga susunod na ilang araw habang dumadaan po siya sa isang maliit na sa baba po ng isang maliit na high pressure area. At so far yan po ang ating latest sa GovSat. Continue natin yung fast animation. So kitang-kita po natin dito ang kaulapan po na dala nitong tinatawag nating surface trough. Bibigyan po ng mga thunderstorms. At kitang-kita po rin natin dito sa ating zoom in satellite animation na may mga malalakas pong thunderstorms na gaganap na yun dito sa may bahagi po ng Visayas at Mindanao at Eastern Visayas as well. Dito po sa may bahagi po ng Eastern, Central at Western Visayas. Also dito po sa may Mindanao, ito po ay dulot po ng local convection at yung surface trough dito sa silangan bahagi po ng Kabisayaan. At samantala naman ito yung ating typhoon global models at pinapakita po dito ang track ni 6W na tatahak po sa may katimugan bahagi po ng Okinawa habang ito po ay nalulusaw. At posibleng pumasok po ito ng PAR at bigyan ng local name ng Pag-asa if gawin nilang tropical depression itong system na ito. So babantayin po natin ang latest from Pag-asa in the next few days if bibigyan po siya ng local name. At bago tayong paalam, ito ulit yung ating windy.com pressure, rain at wind forecast mula sa ECMWF model. At bukas po ng hapon, alas 4, inaasahan po rin po mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng ating bansa. At pagdating po, at dito naman po sa may silangan ng ating bansa, ay posibleng yung surface trough maging isang mahinang LPA. Kaya babantayin po natin yan. Bukas po hanggang Biyernes. Pagdating naman po ng Biyernes, sinaasahan pa rin po ang mga isolated rain showers and thunderstorms o yung mga pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng Luzon. Kasama po ang Kabikulan, Palawan, Mindoro, Visayas, at Mindanao. So, inasahan po natin itong mga localized thunderstorms hapon-hapon sa malaking bahagi po ng ating bansa. Pero medyo isolated po yan. Hit or miss sa mga ibang areas po
Kahit na sinabi ng computer models na posibleng uulan, posibleng hindi. So, medyo mahirap po i-forecast itong mga localized thunderstorms dahil maliit po yung mga area nila. At yung mga computer models, medyo large scale kasi po, macro level, kaya hindi masyado na perfect 100% ang mga computer models sa mga forecast. At wala naman talagang tinatawag nating 100% forecast. Nasa 70 to 80% po ang global average na yun ng mga computer models, lalo na yung pagdating ng 1 hanggang 3 araw. Okay? 1 hanggang 3 araw na forecast. Iba naman po ang mga forecast pagdating ng bagyo. Medyo supreme po ang mga forecast tracks compared sa forecast sa hangin. Ang hangin medyo sumasablay pa rin po pagdating sa forecast. Although, tumatama naman po ang karamihan o majority ng mga forecast pagdating sa wind speeds. Okay? So, ito po yung final analysis natin. Ito yung Global Topics, Hazards and Benefits Outlook from the Climate Prediction Center ng NOAA ng US. At pinapakita po ito sa 2 linggong susunod. Agosto 12 hanggang Agosto 18, week 1 po yan. Inasan po ang normal klima sa ating bansa. So, common po dyan ang mga localized thunderstorms, dulot po ng wind convergence, tinatawag nating convective precipitation, convective evaporation ng mga ulap, ng mga water vapor, na magkakos po nito mga local rainfall sa ating bansa. At dito naman po sa week 2, August 19 to August 25, wala pa rin tayo nakitang tropical cyclone formation sa ating bansa. Base po ito sa GFS model. Dito po nila binabase. At magiging below average daw ang ating ulan sa malaking bahagi po ng Pilipinas between August 19 to 25. So, subaybayan po natin yan. So, posible pa rin magbago yan at posibleng may mag-form na LPA. So, babantayin po natin. So, ganito po ang situation kapag papunta tayo sa La Nina event, lalo na sa may katapusan ng taon. Medyo below average po ang formation ng mga bagyo sa ating bansa. Usually, mga as low as 10, 11, or 12. Maximum of 15 lang. Samantala sa US, medyo kabaliktaran po dyan. Mas marami po ang mga bagyo nag-form pag papunta sa La Nina phenomenon. So far, yan po ang ating situation for the month of August. Medyo mahina pa rin yung habagat. Mostly kasi kailangan natin bagyo. Maraming bagyo sa dadaan sa may taas ng Pilipinas para ma-activate yung habagat. But so far, medyo mahina po siya na yun. At result na rin ito ng upcoming La Nina phenomenon. So far, yan po ang ating pinaka-latest. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong araw ng Miyerkules hanggang Biyernes, Agosto 12 hanggang 14. Mula sa typhoon2000.com, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser, be #typhoonwiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aming weather channel.